Ayan, tinan nyo, ang ganda ng Ikea na food court. Hindi siya mukhang crowded. Dahil wala pang masyadong tao. Pero ang ganda niya. In fairness, ayan o. Ayan, kakain na kami. Ayan. Yan ang nag-treat sa amin, di ba? Ayan. Delicioso. Take me home today daw. Orderin mo, kuya. I want cake. Ah, ang dami. Pick up ka. Ayun yung mga mamimili ka. Ako may Sa akin meatballs. sarap na sweeties meatballs. O kuya, go na, go. Mag-order kami. Andito kami ngayon sa Ikea. Silibre ni kuya yung lunch namin. 3 kuya. Ano yan? Biscuit? Ay, chips. Sino magpo-coffee? Ako. Kailang Ha? coffee. Try natin. Hindi, dalawa lang yung free. So, sa inyo na yung free. Sagot ni kuya yung babayaran namin. Unlimited juice. Sige kuya. 50 pesos. Lord Rick. O magjo-juice kayo o what? Sige kuya, juice na lang. Isa na lang kami na. Sige. Kasi hindi naman yung pinitin. Na naka-record yun. May mga hidden agenda sila. Ayan o. Mamili kayo. Parang masarap yung cheesecake ba yan? Oo. Kuha ka. Tikman lang natin. Self-service yan. Self-service lang. At share na lang tayo ka rin. Ayun. For sharing na lang. For sharing. Ano lang yan? Magkano na yan? Ito. 115 lang yung therapy. Ayan. Sa Starbucks, ano yun? 185. Salad. You want salad? Ayun yung kinano ni Dennis, oh. Nilamon-lamon ni Dennis. Masarap pati yung Alin? Pero Ay, hindi ka mahilig sa hilaw na. Yun, pwede yan. Yung salmon. hindi. Kumakain naman ako ng salmon. Share na lang tayo. Yan. Sa dami naman namin. Salmon. Gusto nyo? Isang presyo pa mo sa akin. Grabe lang. Ang daming... Lam. Sa akin, sweeties meatballs. Kuya, sa akin ano rin? Swedish meatballs. Pero may rice ako, kuya. Ito, meron din Mila naman yan. Meron sisig, Sisig. Sa atin ngayon. Masarap ba yung sisig? Ha? Pwede bang dalawang order sa akin? Isang sisig at saka meatballs? Sige. Wala bang a la carte yan para share? Wala na. Ayan na. Tatlong sweeties meatballs. Sarap. Tatlong sweeties meatball. Tapos, Saka isang sisig. sisig. Masiba talaga tayo. Grabe naman. Hindi ba pwedeng matakaw lang? Okay na yan. Pakainin niya kapag kami lalaya. Last time mo na ba ngayon? Ano pa sa Friday pa kami ulit? Mawawala na naman ang diet ko. Ano, kuya? Sisig. Isang sisig at tatlong order. Uy, kuya, may salmon no. May mashed Ayun nga, saan mo ito yan? Gusto mo ito? O, sige. Spaghetti. Palitan natin ito. sige. Kuya, isa na lang Ay, okay lang na ibalik. Isa na lang pong yung pasta ng may salmon. Yan. Oo. Yung 6. Ay, yung 3. Parang kakatayin talaga tayo nito. Ayan siya. Oo, sisig. May rice ka talaga. Yeah. Ayun, okay na. Okay na. French fries gusto niyo. Kuya, kasya ba yan sa budget mo? Baka naman. Okay. Ako gusto ko maraming kainin to. Gusto ko to. Gusto ko din yan ng hotdog. Sige. Sausage. Ito lang yun.
Ano ba yan? Self-service? Self-service? Self-service yan. Asan ang pinggan? Ano pa ka rin? For siomay. Gusto ko kasi mabubusog na tayo. Ano pa? Vegetable spring roll tayo. Mango sagu. Salad. Ay, wag na tayo mag-salad bar. Kasi kawawa. Kawawa naman si kuya. Yan ang order namin. May kukunin ka pa, kuya? Nakuha nyo na lahat. Ano Ikea, ano? Ikea member. Yun. Magbabayad lang Parang kami. pagkain natin pang 5 tao eh. Ayun. May kasama naman tayong buntis kaya okay na yan. O, say hi ka rin. Ipopost ko to sa Facebook ko. Oo, tapos automatic na, wala nang edit-edit. Yes. Ay, meron po. Ito po. May discount ID. Buntis. Malang, ano. Pwede kasi citizen na. Okay. Kuya, pag senior citizen naman, sakit ang mga Pwede ba, Gcash? Opo, pwede po. Ayun! Kuya talaga. Hindi, 1,000 lang. Ang 1,000, abot ba yun ng 1,000? Oh. Abot yan, mga 1,500 to. 1, 2, 3. Oo, mga And dalawang glass po for only drinks. Ay, isa lang pala. Isa lang po. Magkano ang bill mo, kuya? Ay, abot ng 2,000. Kailangan mo ba ng tulong ko? Uy, magkano na yan? 1,925. 1,925. Sige, ang ganda lang dyan. Ganda lang muna.